bakit ba kailangan na ibenta yung mga tinda ni Tia Celsa? Bakit kailangan ni Chamame na ipaupa pa yon? E po pwede naman si Elvis, si Sandra, si Lorena o yung mga anak niya ang magtinda dito po sa may abasarya. Magandang araw po sa inyo mga amigo. Amigo, mga kababayan. So, meron pong inaayos dito sa may likuran nila Chamame at buti na lang walang nasaktan mga amigo. Kasi bumagsak daw po ito yung pinaka-poso negro nila Chamame. Ha, Elvis? Kaya resto? Pero no hay gente. Patapo ko kayer. Akala ko naman ano, sabi nga ni Elvis daw, malapit na raw bumagsak tong CR nila Chamame. So kasi iba sila pag gumawa ng passport sa negro, ba't ganyan? Pabagsak na raw yung ito kasi pinaka-CR nila Chamame. Tapos ginawa, nilimas nila ng nilimas ito, tinanggal lahat ng mga tubig. Kahapon pa po ito mga amigo, nag-message din sa akin si LB. Sabi ko, anong ginagawa mo? Sabi ko, ako bibili kami, sabi ko kasi magpipiding program kami. Minsan kasi mga amigo, kapag marami na akong ginagawa ko po doon ako dito kay LB ako bumibili. Tapos sabi niya, nagkatrabaho ako eh. Pagod daw siya ngayon kasi siya daw ay nagtanggal ng mga dumi dito sa may Poso Negro. Eh ito yung si Anila Chamami na to, hindi ano, dapat dito sementado. Mas maganda. Elvis, sa kwanto anyos? No, umpisar? No, es por educación, solo que ya no, el cemento ya no sostenía. ¿Qué pondera abajo? ¿Madera? ¿Solo madera? Madera y cemento, hormigón. ¿Eh por qué caer? ¿Va a caer? No, no puerte. No, no puerte. ¿Quieres hacer eso tú? ¿Antes? No, eso mucho tiempo antes. Oh. Solo que el agua. Ajá. ¿Sabes que estaba? Solo que el agua consumido. No salí, no, está dentro, ¿no? Ha consumido, claro. Ha caído porque no tenía bloque. Ajá. Falta de bloque. Ajá. El oso negro necesita bloque. Bloque, sí. Sí. Dentro. Ajá. Es lo que sostiene a la tapadera. Ajá. Sí. Porque cuando está así solamente en barro. Con el tiempo el agua consume. Solo está dentro, ¿no? Consume los lados. Uh-uh. Ajá. Sí. Sabi ni Elvis, matagal na daw ito. Sabi ko, ba't bumagsak? Sabi niya kasi, wala daw kasing bloke, wala daw hollow blocks yung mga gilid. Tapos, buti ka mo, walang nasaktan. Kasi mababagsak na raw yung babagsak na daw to. Pero ang sabi ni Elvis ay madera, kahoy at saka semento. Pero hindi matibay ang pagkakagawa. Jumbo! Pupus! Jumbo! Yola. Alam niya yung kanta Jumbo na rin, di ba? Jumbo. Kaya mo ba to? Kamo? Apupus? No. Pepesita? Ba, si pag nabibisita ya? Oh. Itatanong ko kay Chamame kung gaano katagal na itong CR nila at delikado. Nakalagay lang pala mga madera, mga amigo. Ayan. Tapos. Buenas tardes, nena. Mano, Kuya Raul. Perdón. No hay problema. Meron daw yung kagawa yung kanyang susuplada na naman eh. Buti ba si Mamud? Oh, timo si Mamud. Oh. Ayan. Basaro kasi yung kamay ni Nena. Oh. Dito din nilagay ni Alian. Ito pakita ko sa inyo mga amigo, lahat ng mga sa po sa Messi ni Chamame. Oh, ayan yung mga dumi dito nilagay. Tong natira ayusin. Paano hindi mapapagalitan ng Tia Celsa sa tingin mo yung trabaho ni Nena? Tingnan nyo. Yung trabaho ni Nena, nagsasalahula. Ha? Sasalahula? Ha?
mundo. Sumasagot, hindi daw. Sumasagot si Nena, oh. Ha, Nena, nagsasalula? Ha? Ano na? Bakit ka nagsasalula? Ha? Oh, no. Dahil nyo ba, no? Ha? Ano diba? Sabi niya, agua sucio, maruming tubig, sabi ni Nena. Ayan. Ayan yung mga putik-putik na nakuha, nilagay dito. Kadalasan kasi dito mga amigo, yung ano, yung CR, hindi talaga matitibay. Parang sa atin sa probinsya mga amigo, ako naabutan ko pa, puro mga kahoy lang CR ng lolo't lola ko dati. Tapos may tabing na sako, ganun lang. Dito, yung buhay kasi dito, parang nabuhay ka pa ng ano, nung mga lolo't lola natin. Ganun. Magandang tanghali po sa inyo mga amigo. Ayan po, katapos na po ni Chamame na maglinis sa labas, pero dito sa loob hindi pa. Pero kinausap ko po siya na saglit ang kakausapin ko siya. Kasi napapansin ko po about po sa may abaseria ni Chaselsa. Chamame, ito abaseria, vender o no? Si. Vender? Si. Mucho o no? O poco poco? Vender. Vender? Si. Está 500,000 es dinero. Ah, sí. 4,000, 5,000 es dinero, yeah. So, tinatanong ko siya mamaya kung kumikita ba ang tindahan. Kumikita daw. 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, sabi ni Chamame. So, nabasa ko lahat mga comment nyo about sa may tindahan na yan. Akala ko ba kay Elvis? Yan po ang sabi nyo. Akala ko ba yung tindahan nito ay kapag tapos kay Elvis tsaka kay Chamame? Ganon. Ang dami mga nag-comment na ganon. And then, marami din nagsabi na sayang naman kung kikita na malaki yung tindahan ni Chamame. Tapos ay pag uwi kayo ng Pilipinas, ang gagawin nyo ay papa, arkilahan nyo lang. So magkano lang arkila? No? Magkano lang arkila nun? Sabi niya, yun sa comment. Tapos tinanong ko si Chamame dati na kung kanino niya ihahabilin tong tindahan. At ang sabi ni Chamame ay ihahabilin niya ito sa isang Malian o sa isang ibang nationality. Yun ang sabi ni Tia Celsa. And then, ibebenta po ni Chamame mga amigo yung mga tinda niya pagka umuwi na po kami ng Pilipinas. Yun ang sabi niya. Después, Chamame, tong vender todo cosas dentro con otro, con Malian. Así? O yun, ibebenta raw ni Chamame at ang tinda niya sa isang Malian. So, dati tinanong ko yun sa, kung tinanong ko yun kay Chamame at ang desisyon ni Chamame ay talagang gusto niya na sa iba ipagkatiwala yung kanyang tindahan. Meaning, ibibenta niya yung lahat ng laman na yon, and then yung pera ay magagamit nila dito. Tapos, yung arkila kada buwan, yun po ang gagamitin nila Bibian, Amir, tsaka yung mga anak ni Chamame kapag umuwi sila ng Pilipinas. So, ngayong araw po mga amigo ay papa-explain ko po kay Chamame bakit ba kailangan na ibenta yung mga tinda ni Tia Celsa pag kami ay umuwi ng Pilipinas. Bakit kailangan ni Chamame na ipaupa pa yon? E po pwede naman si Elvis, si Sandra, si Lorena o yung mga anak niya ang magtinda dito po sa may abaseria. So, ipapa-explain ko kay Chamame kung bakit. Kasi sa una, ang alam ko ay si Elvis ang talagang magbebenta nun. O siya ang tatao sa tindahan. Chamame, no? Ahora, para terminar esto, no explicar todo. Porque yo pensaba antes, cuando tú arreglar esto, abaseria, cuando tú salir aquí, yo saber Elvis va todo va vender aquí. Pero cuando terminado esto, todo cambiar. Tú has dicho esto, abaseria, tú coger una Malian para vender, no? Sí. Sabi ko, Chamame, sí. Nang natapos itong tindahan na ito, ang sabi niya ay kukuha na siya ng isang nationality na magtitinda dito at pauupahan niya. Yun po ang sabi ni Chamame. Sabi ko, nung dati ang alam ko, si Elvis ang tatao. Chamame, pwede explicar
porque tú no puede dejar Elvis o tu niño para vender. Yo, sabi ko siya, mami, bakit hindi mo hayaan yung anak mo na magbenta dito pagka umalis siya. Yun ang sabi ko kay Chamame. So, Chamame, no? O, explicar todo. Para terminar esto. Yo he cogido esta decisión porque antes, cuando yo viajaba a Filipinas, yo pensaba que mis niños va a tener corazón de que mamá no está. No se ha dejado con comida, no se ha dejado con cosas. Vamos a comer un poco hasta cuando mamá va a venir. Pero no lo han hecho. Solo una semana han abusado todo, cosas, ya llaman. No se puede así, por eso esta vez yo he dicho que cuando voy a salir, todas las cosas que yo voy a dejar, cada cosa en su sitio. Yo no puedo dejar esa basería con mi niño, porque todos mis niños, el corazón no es igual. Si yo dejo Elvis con esa basería, pelea. Alguien va a venir, yo quiero la guía, yo quiero estar, no va a pagar. Cuando él me va a decir que paga para comprar más, pelea. Por eso yo he preferido poner un maldito dentro alquilando. Así ese dinero va a saber, yo voy a saber cómo llegar ese dinero. Pero eso todo dinero va a llegar para uno mes, ¿así? Sí. De alquilar también esto. Todo este caso llega para todos ellos. ¿Todo? Sí, día para que tienen mes. hambre. Día que hay comida, comen. Porque si yo no, si yo hace corazón así, yo no puedo viajar. Si yo hace mi corazón, mi niño, yo no voy a viajar. Ah, pero todo termina. Sí, todo yo tengo que hacer mi corazón duro. Ejé. Ya tienen casa. Ejé. Ahí tienen casa. Ajá. Ahí tienen casa. Aquí tienen casa. Alquilar, sí. Sí, así yo voy a llegar a Malia aquí. Cuando el mes termina, Malia va a apagar la luz. Ajá. Ya está. Solo así. So así. Ellos mismos así a vivir. Elvis no puede. Lorena no puede. Sandra no está aquí. ¿Tú ves dónde Sandra vive? Lorena por la mañanita está con su teléfono así. Así. No tiene tiempo. Vale. Elvis con sus mujeres. Prefiero yo así. Así. So, kasi marami po mga amigo na nagko-comment, marami nagsasabi na ganito ha. Bakit hindi mo hayaan siya, mami, na yung anak mo ay magtiwala ka sa anak mo? So, in-explain it siya, mami, ngayon. Ang sabi siya, mami, nung nasa Pilipinas siya, 1 week, 2 weeks, lahat ng mga binili namin ng pagkain sa refrigerator, todo komida, no? Sí, lahat ng pagkain na binili namin, una semana, dos semana, terminal. Is 1 week lang, mga amigo, na ubus lahat yun. Kaya alam ni Chamamen na kapag ka isa sa anak niya ang nagbantay ng tindahan, sigurado magkakaaway-away at magtatalo-talo. At saka, ang sabi ni Chamamen, pag si Elvis ang nagbantay nun, kukuha yung kapatid. Eh si Elvis ay hindi naman yung matatanggihan yung kapatid niya. Kapag kumuha si Alian, kumuha si Vivian, kumuha si ano sila Lorena, wala magagawa si Elvis. Kasi alam niya, kay Chamamen yun. So, alam ni Chamame kung ano ang gagawin niya o alam ni Chamame ang ugali ng kanyang mga anak. Kaya, wag po natin ipilit, mga amigo, na magtiwala si Chamame sa kanyang mga anak dahil nasubukan na ni Chamame nung umuwi po siya sa Pilipinas. Kaya po, napakahirap po na si Chamame ay pagkatiwalaan niya yung kanyang anak uli. So, saksi po ako dyan, mga amigo, na umigam ng Pilipinas, ubus lahat ng pagkain, isang linggo lang. Tumatawag sa akin si Sandra, sabi niya, Kuya Raul, wala lang pagkain. Ganon. Tapos, sinisisi niya sa ibang tao. Tapos, yung isang tao naman, isinisisi kay Sandra. Lahat sila nagagano na, nagsisisihan. So, alam ni Chamame kung ano yung ugali ng kanyang mga anak. Kaya, pilit kong ini-explain, pilit kong ako, sabi ko, Chamame, bakit hindi mo pwedeng pagkatiwalaan yung anak mo? Yun ang sabi ko sa kanya. Bakit hindi mo pwedeng pagkatiwalaan mandang si Elvis, masipag naman, sabi ko gano'n sa kanya. Nagtitinda, nagkatrabaho, magaling, sabi ko sa kanya gano'n. Magaling gumawa ng pera, sabi ko gano'n. Pero sabi, ngayon ko lang naunawaan lahat ang sinasabi ni Chamame, na hindi pwedeng pagkatiwalaan si Elvis dahil ang puso ni Elvis ay kapag kayo mga kapatid niya na ang nangailangan, sigurado ibibigay. Ganun po kabuti si Elvis. Ngunit, ang problema kay Elvis, sabi nga ni Chamame, ay dahil sa babae. Babae po, mga amigo. So, hindi ko ipipilit kay Chamame yung
yung tindahan na to ay para kay ano, kay Elvis na siya ang magbebenta. At dahil pa nagko-comment, kaya siguro ay karawalan ng gana si Elvis sa pagkatrabaho dito, kaya toto nang gumawa kasi nga daw eh, alam niya na hindi mapupunta kay Elvis. Hindi po ganun yun, mga amigo. So, ang pinaka-importante po, mga kababayan, ay pag umisit siya mami doon, yung artilahan na paupahan po sa likod, etong sa may abaseria ay sasapat na po, mga kababayan, para sa kanila mga magkakapatid. Kahit hindi po na kagaya nila Lorena. Yan, kasi Lorena nandito, makakakain yan. Diba? Makakabili ng sabon yan. Kasi enough na yung pera. Kasi mga amigo, kinukumpit ko din, sapat-sapat at kung tutuusin, sobra pa, mga amigo, yung kikitain ng pag pinaupahan yun at doon pati yung tindahan sa may likod. So, ibig sabihin po, mga amigo, ay wala naman talagang problema. Ang gusto, siguro ang iniisip lang natin lahat ay kapag ka malakas ang benta, o malakas po ang benta, malakas ang benta nito, pero ang tinitiyak, ang gusto nito mami, ang lahat ay okay. Lahat ay okay. So, kapag ka nangyari po na kami ay makauwi ng Pilipinas, walang iintindihin si Chamame na kagaya ng ginawa niya nang nangyari nang umuwi ako, na ang dami niya iintindi niya na sabi niya, "Wag mo, ayoko silang kausapin. At pagka nakausap niya, magsusumbong sa akin, magsusumbong, hayaan lang pagbalik ko tsaka kami magtutuos ng mga anak ko." Sabi ni Tia Celsa. So, yun po, mga amigo, hindi natin talaga pwedeng ipilit kung ano ang desisyon ni Chamame. Dahil si Chamame po ay alam niya ang gagawin niya para sa kanyang mga anak. So, ayun po, mga amigo, sana maklear na po ito. At huwag na po tayong magkaroon ng issue about po sa desisyon ni Chamame sa tindahan na yan, na kung bakit hindi kayang ipagkatiwala ni Chamame ito sa kanyang mga anak. Yun po, mga amigo. So, ayun po. Salamat po sa inyong pakikinig at God bless po. Ayaan niyo po, magiging okay din po ang lahat. And then, huwag kayong mag-alala. At andito pa naman yung ibang mga Pilipino at matitingnan pa si sila, yung mga anak ni Chamame. So, ayun po, mga amigo. Salamat po at God bless. At clear na po ang lahat about po sa tindahan na yan. Na-appreciate ko yung paano sila nagdadasal.